lagyan na natin ng patis para yung lasa ay sumuot na doon sa karne. Tapos paminta guys. Takpan muna natin. Tapos antayin natin na lalabas yung sariling katas ng baboy, yung nagmamantika. Tapos low fire lang natin. Lagyan na natin ng tubig. Then takpan ulit para palambutin yung baboy. Antayin natin lumambot yung baboy guys. Lagay na natin itong labong. Siya guys, ihahalo ko na yung saluyot, dahon ng saluyot. Tingnan natin itong saluyot. Madami-dami. Madami-daming saluyot. O yun. And then ready na. I-press lang natin para sa sabaw. Ma-mix na dun sa sabaw. Then takpan natin ulit. Ito na siya. Yan, halu-haluin natin. Halo ng halo. May buto-buto. May kanya-kanya tayong paraan ng pagluluto, guys. Ito yung paraan ko rin. Hindi ko gaanong nilagyan ng paminta kasi yung mga anak ko ayaw sa paminta. Pero kung sa inyo gusto nyong dagdagan ng paminta, okay lang. Hindi rin ako naglalagay ng magic sarap. Kung sa inyo gusto nyo maglagay, okay lang din. That's it. Okay na po. Ito na yan. Kain na tayo guys. Kain guys, kain tayo. Sarap. Sarap. Try nyo din minsan yung labong saluyot saka yung karne ng baboy. Buto-buto, ribs o paa ng baboy, pwede. Sarap. Paalam na tayo. Paalam. Bye.